Tuloy-tuloy pa rin ang pagsusumikap ng ating pamalaan na tugunan ang isa sa pinakamabigat na sanhi ng terorismo na nagpapahirap sa ating bansa. Kaya naman, iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nagbigay ng mga tulong pangkabuhayan sa mga dating rebelde sa katatapos lamang na Convergence and Community Consultation sa Dilasag, Aurora. Ang buong detalye, iahatid ni Jonah Reyes. Isinagawa ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Convergence and Community Consultations sa Mangitahan de Lasag Aurora kung saan humigit kumulang limampung dating rebelde at taga-suporta ng komunistang teroristang grupo ang nagbalik loob sa gobyerno. Ipinaliwanag ni Regional Director Maria Luisa de Guzman, Lead Situational Awareness and Knowledge Management Cluster, ang kahalagahan ng Executive Order No. 70 at ang mga programang nakalaan para sa mga former rebels mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nagkaroon ng pagkakataon ng mga dumalo sa pagtitipon na makapagtanong sa mga representative ng mga sangay ng pamahalaan tulad ng DTI na nag-aalok ng mga livelihood assistance para sa lahat, Nakahanda rin ng TESDA para sa vocational skills na maaring may turo sa kanila, DSWD na nagbibigay ng financial assistance na tulong pansimula ng maliit na negosyo. Dole na may programang tulong pangkabuhayan at National Commission on Indigenous People na nakatuon sa kalagayan ng sektor ng mga katutubo. Nagpamahagi rin ng food facts ang Aurora Provincial Police Office sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng Dilasag Municipal Police Station sa iba pang mga partner agencies para sa mga former rebels at residente ng nasabing barangay. Nagbigay naman ng payo si Franz Liam Arabia, National Spokesperson ng Kabataan Kontra Droga at Terorismo upang makiiwas sa mga maling impluensya at magkaroon ng magandang kinabukasan. Maiiwasan po natin ang pagsalik sa mga makakaliwang organisasyon kung tayo po ay mulat at kung tayo po ay bukas palad na makikipagkaisa sa alyansa ng pamahalaan. Lalanatili yung bukas ang pinto ng gobyerno upang tugunan ang ating mga pangangailangan. Nagpahayag si Major Pedro Peralta III, Executive Officer 91st Infantry Sinagtala Batalyon 7th Infantry Kaugnay Division na ang kanilang hanay ay laging bukas sa mga nais nice magbalik loob at magkaroon ng panibagong buhay. Bago natapos ang programa, ang mga participants ay lumagda sa Pledge and Withdrawal of Support at ginanap ang seremonya na pagsunog sa watawat ng Communist Party of the Philippines at ang lahat ay buong puso sa sabayang pagkanta ng Pilipinas Kong Mahal. Samantala, lubos ang pasalamat ni na alias Minda at alias Ramel sa mga programang ipinagkaloob para sa kanilang ganap na pagbabagong buhay at nagbahagi rin sila ng kanilang karanasan upang maiwasan na ang panilinlang ng mga komunistang teroristang grupo lalo na sa mga kabataan. maraming may bibigay ng gobyerno ngayon na para makapagsimula rin tayo uli na magtrabaho na hindi lang sa bundok. Mga kasama, dapat lang. Uh, tayo ay mag-isip na ngayon at uh, magbagong buhay na tayo. Hindi sila makapag-aral ng maayos at iba na po ang iniisip nila. Kaya masasabi ko sa mga kabataan, pag may kasabing ganun, magsabi po sila sa mga magulang o kaya't para mapagpayuan sila ng mabuti para hindi sila masumama sa ganunong bagay. Na Hinihikayat ni Major General Andrew D. Costello, Commander 7ID, ang mga nais magbalik loob sa gobyerno at inaanyayahan niya ang mga kababayan na suportahan sila sa kanilang pagbabagong buhay at ang kanilang tanggapan ay bukas sa lahat ng oras at pagkakataon. Inaasahan na tuloy-tuloy ang kapayapaan sa kanilang lugar sa pamamagitan ng mga tulong na ipinamahagi sa mga former rebels at ang mga residente na katuwang ng otoridad sa pagpapanatili ng katahimikan sa kanilang komunidad. Nagkakaisa ang mga ahensya ng gobyerno upang tulungan ng mga biktima ng komunistang teroristang grupo upang matapos na ang armadong pakikibaka at mapanatili ang kapayapaan. Mula dito sa Dilasag, Aurora, para sa Amyanan Reports, ako si Jonah Reyes, nag-uulat para sa kapayapaan at kaunlaran.